Ayan guys, na tapos na natin na ano, kaya lang hindi maka-start doon sa ah, susi. Ano lang natin muna, nagkabit tayo ng galing sa starter para masubukan natin kung okay yung connection natin sa coil patungong distributor. Switch on tayo, tapos direct muna natin pa-start, saka natin hanapin ang trouble ng starter. Ayan, testing muna tayo. Yan, umaandar naman siya. Kaya tanggalin natin ulit itong baterya. Hanapin natin ang trouble ng starter, kasi direct lang ginawa natin eh. Hanapin muna natin, patayin muna natin itong makina. Yan, dito tayo sa susi ng ano, connection mismo sa main ng susi. Yan, yung galing baterya, tapos switch on. Yan, switch on. Ito yung starter. Subukan natin i-on yung starter. Yan, para sa starter. Meron naman siya, pero hindi aabot doon sa solenoid ng starter. Kaya hanapin natin doon sa, baka may sirang relay o yung connection. Hanapin natin. Tanggalin muna natin tong ano, baterya. Hanapin muna natin tong ano, connection ng starter. Yan, andun sa ilalim ang connection ng ano, hanapin natin. Nasa ilalim yung connection niya. Ito. So dito, ito yun. Malalaman naman natin kasi halos lahat ng starter connection black yellow, black stripe yellow. So ito yun. Ito, i-direct muna natin to, tapos testing natin. Kasi ito na siya. Yan. May relay pala. Yeah, ito yung sira siguro.
ito nga. Ito siya para sa starter. Liit lang ng mga connection nila. Palitan natin ng relay to. Yan ang mahirap mga kapatid, minsan pag yung mekaniko lang ang alam, tapos hindi alam yung sa electrical, wala, talo pag ganito starter na ang problema, kasi sa electrical na to. So palitan natin to, wala na rin to wala na, palitan na rin natin to bago natin to palitan. Testing natin to direct, mag-i-start siya, tapos ibalik muna natin tong socket. Balik natin muna yung baterya. Ayan, ibalik muna natin tong socket ng starter. Tanggalin natin yung ginamit nating pang direct kanina, tapos ibalik natin ang original na socket ng starter. Tapos subukan natin i-direkta itong nakita nating connection ng relay, kung mag-i-start ba siya, para alam natin na ito talaga yung problema. Maliit lang yung nilagay nila, tapos lumang luma na. Yan. Ito nga yung sa starter. Yan. Pinoto lang nila itong connection. Dapat ito, yan, direct sana ito. Black stripe yellow, direct sana to. Yan, direct. Dati sa yung luma dati walang masyadong relay, kaya direct, pero ito nilagyan nila ng relay, pero maliit lang na relay. So ito yung connection nya. Ngayon papalitan natin to ng panibagong relay. Yan. Palitan natin to.
ikabit na natin, pwede rin natin pwede lang dito lang natin i-clip, tapos na natin na ano, tapos itong negative nya mamaya ikabit natin sa baterya. Ayan, tapos na tayo. Start na tayo.